Hello, nandito po tayo sa ilalim ng puno dahil naabutan po tayo ng matinding ulan. Last bite. Hindi ko na-expect kasi ang medyo may araw kanina. See? Wow. Actually, beside that Piazza del Popolo, mayroon kasing isang villa. It's a garden, a big garden. So, dito tayo nakasilong ngayon sa lakas ng ulan. So, medyo antay na lang natin na medyo maging titila ng konti. Diba? So, ayan. Hindi lang po tayo ang nakasilong sa puno, mayroon din iba. So,